Babalik po ang Pinoy Scientist at bago po natin kapanayamin si Dr. Ria Canlas na isang engineer, tayo po muna ay mag-station ID. Yan. Ang Radyo Agila po ay mapapakinggan sa ang Pinoy Scientist po ay mapapakinggan sa DWIN 1080 kHz Northern Luzon, DZEL 1260 kHz Southern Tagalog, DXED 1224 kHz Southern Mindanao, DZEC 1062 kHz Mega Manila, and DYFX 1305 kHz Cebu. At meron din po tayong live streaming sa FB at yun po, Pinoy Scientist ng Radyo Agila. Yan. So, balik po tayo sa ating talakayan na may kinalaman pa rin sa mga materyales, no? Kasi yun ang titulo kanina ng ating paksa, no? At magandang hapon, Dr. Ria Canlas. Good afternoon, Doc JD. Ayan. Bati ka muna sa ating mga tagapakinig ng Pinoy Scientist. Actually, kinakabahan ako. Relax Artista lang. na ako. So, Relax ka lang. binabati ko yung anak ko, kasama ko dito. Of course, hello, Doc Caster. May sakit ka daw, so hindi ka nakarating. Okay. Binabati ko lahat ng part ng Po Lite Technology Inc. At yung aking mga kasamahan sa National University. At syempre, Mami, Daddy, hello. Ayan. Doc Ria, ikaw ay isang, pakisabi nga ng tungkol sa iyong kurso kasi medyo hindi ko makita dito sa akin. Okay. Actually, I am a civil engineer, tas itong kurso ko na to, ang isa din naging way, no, para magkaroon ako ng startup. Pero, kasi habang ako ay nasa field ng research, yung research kasi, pag pinadefine nila sa akin, for me, it's more of serendipity, eh. Parang, dinala ako nung pa ako sa research. And then, I like to special mention to Lyceum of the Philippines University, no, who've given me the chance. Kasi sila yung nag-train sa akin further as a patent agent. Yeah, So, patent, ano ka rin? yes, oo. Nung naging, when I passed, no, as a patent agent, dito ako natuto mag-innovate, mag-invent. Okay? So, nung nakakama pa ako ng isang product coming from my dissertation in the doctoral, I have to take another, what you call this title, yung Accredited Materials Engineer of the Public Works and Highways para mas ulit natin, Accredited Materials Engineer. So Yes. ito ay isa na namang field din under ng DPWH. Another certification. Okay? So I took this exam para naman mas magkaroon ako ng kumbaga ngipin sa pag-introduce ng product ko, which is construction material, in the field of construction. So, yun nga. So, ang iyong startup company, o sabi na natin ang iyong startup, ano nga ang sinabi natin tungkol sa startup? Ito yung nagpagsimula. No? Yes, it's an entrepreneurial venture on its initial stage. So, normally, startups would be dealing about a business model on how you are going to launch in the market, yung natawag nating emerging products or emerging industries. So in my case naman, since I know based on the trust of the OST, material science is one of the emerging industry. And dahil construction boom, so talagang nakita ko nagswak lahat ng mga pangyayari and I see yung niche ko doon sa market. So, ibig mo sabihin, sabi nga kanina doon sa tula, kasi yun yung aking impormasyon tungkol sa iyong Po Lite Technology. Tama ba? Tama. Po Lite. Ano yung ibig sabihin ng Po Lite Technology? Light. Kasi ang light po na spelling niya ay L-I-T-E. Kaya, Yes, Po Lite. Pakipaliwalag ang tungkol sa iyong startup company. Okay, spelling nga pala ng Po Lite is P-O-L-I-T-E. Po Lite Technology, so that you can access our website para yung mga iba na magiging, would like to ask some questions later. Punta lang kayo doon sa website namin, po-lite.com. Okay, yung Po Lite, the word Po Lite kasi, Po means pertaining to the type of raw material that we use in our product, which of course I would not
like to say what is po, no, but the light really represents lightweight. Actually, yung Po Lite kasi caters two types of categories of formulation. No, we have the lightweight and the super lightweight. So, ibig sabihin, dalawa na ang klase ng inyong produkto. Meron kayong light, yung magaan na magaan, at merong sobrang gaan. Yes, oo. Ayun, diba? And then this Po Lite generated from this innovative formulation, we've come up with different product forms. So ito ngayon, whether it is lightweight or super lightweight, meron kaming blocks. I hope you can see. Meron kaming hollow blocks, meron kaming tiles. It could be doors. Actually, nagsusupply na rin ako ng mga doors ngayon. And then, pwede siyang for cabinets. And in the future, very near future actually, the design is on process. Furnitures, at saka sana yung mga roof tiles, and all other parts of a house. Kasi ang target sana ni Po Lite Technology is to replace conventional materials. For example, we partly replace concrete and wood. Kaya ang tawag sa amin is parang engineered concrete, engineered wood. Some of our looks are parang bato, meron parang kahoy. Our purpose or aim is to replace at least mga around 50 to 60% of the actual composition of a house. So yung Po Lite house, eventually, architectural, mapapalitan, pero yung structural is still the same, yung mga conventional materials. Oo, ang tanong ko nga dahil siyempre, yung composition nan ay kumusta? Synthetic ba? Organic ba? Saan ba? Para lang magkaroon tayo ng idea na ang Po Lite na mga materials ay sabihin nating eco-friendly. Kasi yan ang kailangan natin ngayon dahil sa ating si Mother Earth, no? So, di ba? Kino-consider palagi natin yung green technology. Is this a part of yung, meron ba siyang ganong katangian yung ating Po Lite technology? Yes, so actually, that's what we promote, green engineering. So, we go on green construction, green materials. Yung materials ko, because it is protected under trade secret. Yes, so, generic, no? It is composed of binders and fillers. So, we use fillers that are in excess of nature. So, ito yung mga klase ng fillers na nandyan lang, nakatambak lang, ginagamit namin. Okay. So, diba? So, yun talagang very innovative. At saka bukod doon, kung nakatambak lang, di syempre, kailangan ma-maximize din yung gamit, no? Yes, So, kumusta ang presyo? Syempre, diyan tayo. Kasi, pagka nagpapagawa ka ng bahay, o kaya kung ano man na infrastructure na, kino-consider talaga yung presyo na yan. So, kumusta naman siya kumpara sa existing na mga materials natin? So, balik ako dun sa definition ng green engineering or green technology wherein besides hindi nako-compromise yung environment using our material, efficiency is also one thing. So in other words, kung ikumpara natin apple to apple example, the price of my blocks with compared to the ordinary, yung blocks ko medyo quite expensive, but kasi nga it eliminates all other scope of work. So, example, na-eliminate na yung painting, waterproofing, plastering. Kasi nga, instant interior look yung ino-offer ng mga blocks ko. So, doon ka ngayon makakatipid. Yes, Kasi oo. kung halimbawa, bibili ako ng hollow block na, yung usual na hollow block, syempre, kailangan ko pa yung pinturahan, kailangan ko pa yung pagandahin. Pero kapag kayong sa inyong hollow block, for example, at meron tayong sample dito sa ating studio na magaan nga kasi kayang-kaya ko siyang hawakan at makinis na at pagka inilagay mo na mukha na siyang pwede na siyang hindi galawin, no, di ba? Parang finishing na siya. Yes, so yun ang advantage, no? Yes, there instant finish. So, meaning, bahala na kayo. It's optional mortaring, but generally, it's mortar-free, pwede na dire-diretso, no plastering, at mamili ka na ng color na gusto mo. Actually, we can do all colors. Paano yun? Nilalagyan Yes. nyo ng kulay. Halimbawa, kung pag-order ko ba, halimbawa, order ko sa iyo, ako ay mayroong kitchen na kailangan ko ng paayos, halimbawa, at gusto kong bumili, dahil siyempre, kino-consider ko yung eco-friendly, ganyan. So,
pwede ko ba sabihin na kailangan ko ng 30 tiles, for example, at ang kulay ay mint green, halimbawa lang. Paano yun? Gagawa, titimplahan niyo yun or what? Yes, what's good about Po Lite is that we do full customization. So, meaning, nako-customize namin yung look niya sa labas, nako-customize din namin yung color niya. Okay? So, we can do all colors, lahat. Pero pag special color, may medyo additional lang konti kasi naman. Pero meron na kayong parang ito na yung mga colors na available. Pero kung gusto ng customer halimbawa na meron siyang favorite color na mga mix-mix, pwede rin magsabi. So, yun yung tinatawag nga natin na customize. Yes, oo. Ngayon, as of this moment kasi, because I am just on small scale manufacturing, it's not yet available na katulad ng mga ordinary materials na mabibili mo lang sa hardware, no? Dahil customized pa nga kami. So, normally, prefer namin yung mga bulk order, bulk quantities. Yung mga small quantities, darating tayo doon once na yung mass production natin is smooth na. So, that's the time na pwede na kaming mag-order. Sinasabi mo, example, isang bahay, requirement niya is nasa 30 pieces lang or gano'n lang. Pwede na kami mag-cater in the future. Ano yun? So, actually, so ngayon, wholesale pa kayo? Yes, medyo bulk orders pa. Pero, di sila magsisisi kasi very unique naman lalabas yung kanilang bahay. By the way, ginagawa na yung model house namin. So, we have our model house ngayon sa Camellia, Bacoor. Ongoing kasi nasa structural stage pa siya. So, hopefully, by month of Feb or March, maikakabit na yung mga Po Lite products doon para makita na tayo ng Po Lite House. I call it Po Lite House. And then, we have the next. Umpisahan na namin yung works ng... We also have one in Culion, Palawan. Culion, Palawan. Isa ring model house para matry din namin doon. Kasi, hindi lang kasi siya blocks eh. So, ang dami pa namin pinaglalaroan dito ng mga designs. Curious lang ako kasi halimbawa, di ba, hollow block yan. Kung gagamitin sa cabinet, yun pa rin yung material? Yes. Same material, different form. So we just have... Pwede siyang maging doors, maging kung ano man, silya, pwedeng table. Ang galing, ano? So, ang dami niyang pwede... It is about, Doc, of course, marami kami kasing properties na ipasok dito kasi ang tawag nga namin is composites or engineered materials. So, pumasok dito yung mga properties na hindi natin nakikita sa isang existing product. Ang best na mga properties ng product, bukod sa its lightweight and super lightweight, it is 4 times or even up to 5 times stronger than the ordinary concrete hollow blocks, no? And then, durability. Yes, yung compressive strength na tinatawag. And then, bukod doon, it's waterproof. So, pag ginamit natin to as tiles, no need to put a separate waterproofing. So, pag ginamit mo dito sa wall, no need to put a separate waterproofing automatically. And then, it has an insulating property. So, ibig sabihin, medyo malamig ang dating, which is important. Dahil, di ba, sa panahon ngayon, di makakatipid ka rin sa aircon, makakatipid ka rin sa electric fan, di ba? Talaga super tipid. Kung sabihin naman natin, kasi sabi mo, medyo may konting mahal siya sa pero dun ka nga makakatipid sa mga ibang expenses mo, no? Yes, oo. Lalo sa overhead, di ba? Mas mabilis siyang gawin eh. So, makakatipid ka sa labor. Ayan. So, magbabalik po muna ang Pinoy Scientist at magpatalastas po muna tayo. EBC, Eagle Broadcasting Corporation. Ito Malakas ang boses naman. Malakas boses naman. Kasi may mga guest kami na mahina ang boses eh. Hindi mo narinig. Hi, I'm Leander Denver, inviting you to tune into Pure Country Music, featuring pure country songs from the 80s, 90s to the present, on DCPC 1062 Radio Aguila, every Sunday from 6 to 8 in the evening. Pure Country Sunday as mine. Magbabalik po muli ang Pinoy Scientist at ipagpatuloy natin ang
ipanayam natin kay Dr. Ria Canlas na siyang owner o sabihin natin nagkaroon ng startup company na Po Lite Technology. Ito po isang alternatibong source ng mga construction materials na may katangiang eco-friendly, cost-effective, at sige, ikwento mo pa kung paano ka napunta muna dito sa ganitong venture ulit. Kasi di ba, isa kang engineer, tapos talagang gusto mo itong... No, actually, like what I said kanina, kasi I'm into research. So, nasa university ako, pero ako kasi kasabihan sa sarili ko, I practice what I teach. Yes. Minsan yung mga bata, di ba, kapag kayo mga estudyante, pinipressure mo sila magpasa ng thesis. Palagi ko na sinasabi, hindi lang kayo ang nagre-research, ako din. Tapos, minsan naman, yung mga estudyante, part of my advocacy kasi yung intellectual property. No? So, hinahawakan ko halos yung mga engineering students ng National University para they could come up with innovative products. Ako naman, challenge din sa akin yun na bago ako magsabi sa ibang tao na mag-innovate ka, I innovate myself. So, I take advantage of my dissertation, which is yun yung ginagamit ko ding model sa mga estudyante ko. No? Na yung, anong title na yung dissertation? yung exact title. Hindi mo naman tungkol sa specific naman. Mabibigay ko yung Sige lang. Kasi yan ay tungkol sa paggawa ng mga construction materials. Yeah, and besides, there's may kwento lang dito kasi merong isang, year 2004, may isang Filipino-American who went to Lyceum of the Philippines at gusto niyang may makausap. Ayaw tsagain ng mga kasama ko. Ako yung nagtsaga, kinausap ko. And then, sabi ko, what do you need? Sabi niya, I need a research group. Sabi ko, okay, about what? And I gave a paper, sinabi niya yung title, and then, sabi ko, okay, kaya back next year, I'll give you a group. Kasi di na siya nagbalik. So, nung magda-dissertation na ako, na mga problema na ako kung anong topic. So, hinulukay ko yung ko, and then I started. Idea is there already, Yeah, I started 2010. Na nag-i-initial, imagine that long. Tapos ngayon, 2017 nung na-launch ko So, anong proseso ang pinagdaanan mo bago ka naka-start up? Okay, ang pinakamahirap yung testing. So, it involves around more than thousands of specimens. Thousands of specimens. Kasi kinakapa ko yung filler na yun, yung binder na yun. So, kailangan ko malaman by myself. So, naglaro ako. Tapos, kailangan ko pang kapain yung proportion. Ang tanong ko, may sumuporta ba sa iyong, bago sa iyong yan, like may scholarship ka ba na nakuha, natanggap, o support for this study? No, I use my own. I use my own. So, nung nakakuita na ako ng basic formulation, 2017, when I started now, calling my friends who are technical people. So, itong mga technical people, by the way, Doc, ang aking grupo ay composed of ang tawag power group kasi I have all fields of engineers in my shareholders, and then I have chemists, I have geologists, okay, environmentalists, meron din ako sa grupo na architects, interior designer, and industrial designer. Kasi nga pupunta ako sa architectural and furnitures, no? So, ganun. So, sila muna, nag-top muna ako ng dito, Doc. Yung mga nakikilala ko along the way. So, I top them. I asked them to join the company. Okay? Tapos, eventually, nagpasalamat naman ako kasi may mga tao nga na nag-invest. So, sila ito yung ginagamit ko ng pang-startup. Kasi yung pera ko naubos na kaka-experiment. Pero, kagandahan, di ba? Ito na. And malapit na yung mag-boom. Yes, sana. Hopefully, So, yun, So, anong maipapayo mo sa mga katulad na, ang bata mo pa, anong age mo na? Naku, mortal sin sabihin yung age ko. Wag na lang. Sa bata ka, sabihin natin youthful looking, si Dr. Ria Canlas. At ano yung masasabi mo sa ating mga kababayan na nandun din sila sa stage na yung gusto nila rin makakame up with a startup company. Ang inspire ba? Alam mo, dito sa Pinoy Scientist, nag-i-inspire tayo. At simula ng taon ay, syempre, ito ang ating mga mensahe, magtulungan, magbigay inspirasyon sa bawat isa. So yan, magbigay ka ng payo ba o dahilan sa iyong mga karanasan sa pag-put up ng isang startup company. So ano ang ating maipapayo, maibigay
mabibigay natin inspirasyon. Okay, so unang-una dun sa mga students, no? Ito mga estudyante kasi ito yung talagang normal na nagre-research, no? Whether you are undergrad, grad school, no? Kailangan matuto natin yung concept na tatawag na invention. I copied the word from Dr. Fong, no? Isang inventor din. So yung mga bata, kung meron kayo ingenious idea, you know, I believe talaga in the capacity, ingenuity ng mga Filipino students. Kaya ako nagtitiwala ako sa kanila, kala lang nila matapang ako Pero actually, ini-squeeze ko sila para yung idea lumabas. Professor kasi si engineering. Yes, oo. Sa anong engineering, ano No, in the past years, nagtuturo ako sa iba't ibang klase ng engineering and research. Pero National University. National University naman, I am now the Assistant Research Director. Ayan, Assistant Research Director, si Dr. Ria Canlas kasi naman nga. Hindi ko na si Binda. Kahit hindi ko siya na-introduce mabuti. Pasensya ka na rin, ha? O sige. So yan, Assistant Research Director. Ayan, ng National University. Nag-hire ako sa boss ko, si Yes. Vice President for Academic Affairs, si Dr. Rachel. Ayan. Okay. At sa mga simpa, Okay. continue mo So, pa sa mga mag-inspire. students, lakas sa loob. Minsan kasi ang daming tumapon na idea. No? Minsan nagagalit yung mga bata after they graduate. Naku, dapat kami nauna So, yun na nga yung point. Yun yung point. Pag meron ng idea, as much as possible, get the service ng mga makakapagpayo sa iyo, makakapag-advise. Actually, I'm free to advise, no? You can contact me, go to my, pwede ba ako magbigay ng, Sure. ng aking Ria Dear, Basta ang mahalaga 21@yahoo.com. Ano, Ria? Ria Dear, RIADEAR, Yan. 21@yahoo.com. Ay, gusto ko rin yung beer. Para mabigyan ko kayo ng advice, lalo for protection. Kasi ninanakaw ang kanilang mga ideas, okay? So, lalapit sila kung kani-kanino. Before they knew it, Wala na-commercialize na sa kanila. niya. Oo. Oo. Tandaan natin, lahat po ng mga nag-i-innovate ng product, pinaka-importante po is non-disclosure. Huwag po muna natin pagsasabi para hindi manakaw idea, lumapit sa mga patent experts katulad namin para mabigyan kayo ng tamang guidance and then matutulungan din namin kayo paano magkaroon ng funding. Okay? Kasi mahirap bang magpa-patent? Kasi I feel, ano ba? I feel. Mahirap ba yung proseso? Kasi may mga Hindi narinig naman, ako hindi na naman. parang hirap Oo. mag-patent. Totoo ba yun? No, Mahal? by the way, no, I'm also connected sa Intellectual Property Office of UP Diliman. Okay, as their freelance Intellectual Property Office, UP Diliman. Intellectual IPO Oo. ng UP Diliman. Yes, oo. So, kasi as a freelance patent consultant. So, hindi siya mahal. Actually, ang mahal kasi yung product development, para sa akin, Oo, diba? Mahal siya kung magbabayad ka ng patent agent. Kasi, pag meron kang, parang mga lawyers kami, di ba? So, we have the rates, tariff rates, kung magkano bayad sa amin. Walang standard ba yan? Meron Oo, kami okay. standard Kaya TAPI nga, parang hindi from naman- DOST TAPI. Roughly, gagastos ka ng mga around siguro 100,000 for the filing. Kasama bayad kay patent agent. Sinama ko na yung bayad. Maximum na yun. Yes. So, 100,000 na ganyan. Oo. So, kung wala kang ganun, hindi mapapatent. Hindi naman, kasi the school supports So, ang ako, masasabi ko lang, kung estudyante to, lapit sa research center, and then the school supports, the way that UPs do, the school Kasi supports. may intellectual property office naman talaga, even UP Manila, UP Diliman, or even other universities meron. And that is really for students to utilize. Yes, and one more thing, bukod dun sa mga estudyante, sana sa mga nasa construction industry, no, let's support local manufacturers. So, local, actually, natatouch nga ako sa mga iba ko nakakausap na they're proud to be, na nakakakilala sila ng mga Filipino inventors. The manufacturing of construction materials in the Philippines is already dying. Kaya, kaya ang namin, ilan lang kami, thriving ako kakaumpisa ko lang. So sana, suportahan nyo ang produktong Pilipino over other foreign brands. At sana sa government. Support for funds. Kasi nakikinig naman talaga ang ating gobyerno sa ating mga hinaing. Kaya, palagay ko naman ay pag nalaman ng ating mga sentimiento, kung ano man yun, ay
ano ba, matutulungan tayo. Yes, Diba? oo. Lalo na ngayon sa science and technology, no? Very supportive ang government. At saka sa mga iba-ibang aspect, no? Yes, oo. Ayan. So, ayan. Medyo malapit na tayo magtapos, pero sige. Bilis ng oras. Ang bilis ng oras, no? At ang nakakatuwa talaga, Bitin. at gusto kong sabihin dahil ngayon nga talaga ay simula ng bagong taon. So, bagong taon, para sa akin, bagong inspirasyon, bagong mga misyon sa buhay siguro. Diba? oo. Dahil sabi nga, nagkaroon tayo ng pagkakataon mapunta pa sa bagong taon. Kasi pwedeng hindi na tayo nagkaroon ng pagkakataong mapunta sa bagong taon. Diba? Correct, oo. So, kaya ito ay i-maximize natin para sa ating bansa. So, yun. Ngayon, gusto ko kitang pabatiin naman at sa iyong pamilya, kaibigan, mga katrabaho. Una, syempre, binabati ko yung Po Lite, no? Po Lite team, yung mga staff ko, yung mga engineers and architects ko, andyan sila. Okay. Tinetrain ko pa sila, yes. Actually, tinag ko sila. Sana nakikinig kayo ngayon. Si Ray, si John, si Renzo. Yan. Budge, of course, my son. And sino pa, Ayan. hindi ko na pa... Nandiyan sila, Ray. Tapos, nagpapa-shoutout si Alfie, yung aking isa sa mga shareholders. Si Ma'am Del Painsan, kasama ko rin yan. No? So, lahat ng Po Lite, good afternoon, ayan siguro ngayon marami na tayong benta after this, okay? At saka yun nga, dahil ito ay local Filipino owned product, so dapat talagang supportahan. Yes, So, dagdag pa, wala na? Ang husband. Ang aking, yes, Philip, ang aking anak, si Beatrice, Bianca, syempre, Mami, Daddy, hello, Mama, I love you. Paolo, hello. Ana, alam ko nanonood ka. At syempre, kailangan kong batiin naman ang iba kong mga co-host dito at dahil ito ang pinakauna naming airing ng Pinoy Scientist. Medyo napahinga kami ng 2 weeks because of the holiday. Kaya binabati ko ng bagong taon ang aking mga kasamahan dito sa Pinoy Scientist, si Dr. Castor Jocadis, si Dr. Guido David, si Miss Pam Sabado, at kasama na rin pagbati ko sa aking mother sa San Pablo, si Mrs. Belen Junela, pati na ang mother ni Castor, na si Nanay na nandun sa bahay niya. Nanay, alam ko nakikinig ka, Mami. Mami pala, hindi pala Nanay. Anyway, binabati ko po ang lahat din na taga-suporta ng aming pong Pinoy Scientist at naniniwala po ako na sa ating pong pagtutulungan dito sa ating bayan ay patuloy po tayong makakasulong at magkakaroon po ng katuparan yung ating nais na maging maganda ang ating buhay dito sa ating iisang bansang Pilipinas. At dyan po ay sa punto po ng pagkakaisa at pagtutulungan ng bawat tao dito sa ating bansa ay nagpapaalam na po ang Pinoy Scientist at magkita po muli tayo sa susunod na linggo dito lamang po sa Pinoy Scientist. Happiness po ang ang hashtag po ng aming programa. At mag-ingat po kayo. Maraming pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik. Salamat po. Happiness. Inyong napakinggan.